hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Ripat ni Oliver Rodolfo, nagdadalagan sa pagka-congressman sa Catanduanes. Mga kababayan, kumusta hunta ang naganap na diskutiran dyan po sa Catanduanes Town Hall debate 2022 sa Katsu Gymnasium isinagibo. Ngunyan na pagkaaga mga kababayan para sa dugang na impormasyon kung ano ang sa idang impresyon sa naging pag-organisar kaining debate and maaraman taman ang sa indang mga komento and mga plataporma di gobyerno bilang mga kandidato dyan po sa probinsya kan Catanduanes sa pagka-congressman sin iba pang mga issue. Mga kababayan, makakaibata, maray na pagka-morning tabi, Attorney Oliver Rodolfo, live po kita sa Kubicol Online TV and sa Radyo Oragon Vira Catanduanes and Radyo Oragon Legazpi. Attorney, maray na pagkaga. Maray na pagkaga po. Sagamos na nagdadalog sa Radyo Oragon. Attorney, diretsuhan, prangkahan na kita. Ano tabi ang sa imong inot naging impresyon duman sa nangyaring diskutiraan dyan po sa Katsu Gymnasium kadakaging aldaw? Ang impresyon ko po, magayon po na nangyari ang diskutera na ito, tanaharaman kan mga butante. Kung si Say ang dapat tindang iboto, kung ano ang mga objektibo, asin ano ang mga issues na dapat nasulbaron ng mga kandidato para sa congressman. Ang nangyari, ang tulong karabag ko, ang mga presentar ninda sa indang mga accomplishment na dati nang nakaagi sa inda, ano pa na, kulangan ninda, nagbabaralik sinda. So, warang debating nangyari? Walang debate pong nangyari, tang format na ginibo ninda, mag-ibo lang kami ng opening statement na itaulan yung mga objectives, ano ang sa imong agenda, ano ang sa imong plano na aktibidades sa imong pagkandidato. So sayang attorney sa pagkakataon na dapat madangugan mga kababayan ta dyan sa Catanduanes so mga inaapod ng napapanahon na issue na dapat masimbang. Iyo, kutan na dapat ko sa diskuteran ang yagibukan sa debate, iwasin na rin mga issue na dapat ano ang sisay ang pabor, sisay ang kontra. Tapos kami ang maralaban ng mga kandidato. Nanganay maisya kung ano ang samo na posisyon sa mga issue na yan. Ako nga nga doon sa mo, yung mga samong plataforma. O, debate yun eh. Attorney, aramtaman ang realidad na talagang pag-abot sa makinarya, kinakaipuhan. Pero ano tabi ang tulak sa imo na in spite of minsan na kakulangan ng makinarya, pero adyaon galaban ka sa pagka-congressman. Ano tabi ang nagtulak sa imo na kaipuhan kan magkandidato? Ako nagkandidato ako bilang alternatibong kandidato. Nagkurang na ako na pirming nga kandidato yun ang sining mga ngaran na ini napadala na ako ng surat. Mga datiya na sinda, ini mga yapon na traditional politician. Ako, di man ako naglawag sa politika, kung diyan pa sana, pakuhan ako, mamagutaman ang mga patakaran na kung paano man na nag-improve na Catanduanes, tama lang iko nakitang universidad, kadakon na professional, malanganit na nakapasar na abogado, 34, 36 ito, ay nakul na nakaintindi. Nakul na kitang estudyante dahil sa university kan, maintindihan din siya kung si Say talaga karapat-dapat na maging congressman. Ang Congress, andyan yung sabi na men are separated from the boys. Ang Kongreso, iwan ang lugar kung saan tagisan ng talino ang manlaylay na representante sa bilog na Pilipinas. Hindi ka dapat dumaan magpunta na magpalumoy-lumoy ka sa kunyan, sa imong paglakaw, kung ika congressman, kung mahigos ka, pwede ka managad sa iba-ibang ahensya o departamento na ikanagdag pa kang pundo digdi sa Catanduanes. Kaya yung maangsa ko, bakong pundo ang sakong target. Ang target ko, makitagisan ng talino, makagibo din mga reglamento na makataon ng benepisyo sa gamos na tao sa bilog na Pilipinas, lalo na digdi sa Catanduanes. Ang mga infrastruktura na yapasabi ninda, anino na yan dyan. Kaya ang dapat dyan, ang gigibo ninda, ano kini sa tao digdi, ang mga infrastruktura, pabayaan ta district engineer. Na siya mag-distrate, tayan ang eksperto kung ano ang dapat na infrastruktura na dapat ilaan din sa Catanduanes. Pabayaan ta yan. Ang DSWD, pabayaan ta yan kung paano sila magtaltag ng mga
yung mga pigtatao sa mga tao kung iguang kalamidad, dita sila pakiaraman. Kunya lang, taro pa din problema na nakabot ka rin sa ko, nadaligo ako naman na itaram. Ini mga problema sa appointment, tigdi po sa DepEd. Okay. Ako na nagreklamo na ang patakaran na dyan sa pag-appoint, nakaling makanaog ka bilang maestra, ay kadakol di patakaran, di pigsusunod sa mga ranking, ay talagang haloy na yan, nahilang ni mga nasa gobyerno. Kaya gani ako, maganda ako madaog, mabukas ako ng office ko, na makonsentrate ako sa corruption, pro bono. Awanin na akong ebidensya, paidiniman na akong gabusyan ng mga corrupt na officials digni. Aba. Ako, sa una pigta-target ko, yan na DepEd. Actually, ikaw akong pinail na kaso kang natin superintendent dyan na si, yung taga-Sorsogon, si Tenito. So, Maniwang. Don Silio. Si Don Silio. Don Silio, kinatuwa ko yan. Ako yan nga, ipig-investigar pa. Ang pignanali ko lang, sa DepEd Central Office, natatasan ko mo dyan, di pa rin na desisyonan yan. Baka ito, dahol ni istorya, dahol ni sumbong sa ko, na ang mga pwesto dyan for sale. Tapos sa mga bidding, andyan. Ako nga na igwa, kung nakaputan ako dyan, na pighalat ko lang matapos ang eleksyon, takukulagong ko ini na DepEd na ini, Division Office. Garo, attorney. Garo, attorney, medyo palaban ka man palan sa inapod na katiwalian. In kaso, attorney, dakol po ang naghahanga man ka sa imong inapod na krusada, pero inyo na nga ni attorney ang realidad kung paano mo ipapaabot sa bilog na Catanduanes ang sa imong ang sa imong kandidatura. Ano po ang pinagigibo mong lakdang para abuton ang mga butante sa Catanduanes? Maray gani, nagapod ka sa ko na pig-interview mo ako, nadadadagog sa radyo. Actually, bakong ang style ko din pagkampanya, araw kayo mga politikong ini na nagraraon sinda, patao sinda rin mga leader na ipapo, tataruan ng kwarta, ako kahan. Gusto ko, ma-reforma na Catanduanes. Kunyan, iagit na lang sa social media, sa radyo, telecommunication. Tagal hindi nagarastuan na aruga. Ngunyan, pag nagraraon ako, ang mga tao, mahagad. Sige, agaragan. Anong klaseng kulturaan? Nasanay na. Gagat imo, pag-inom, sige naman kalakaw. Ang Biyernes Santo gani, Biyernes Santo, kadakol na nga agad, kay Rakman. Hamak pa na nangyayari sa buhay ta. Kung mag-unta ang gobyerno, ang pagtatao ng gobyerno ng kwarta sa Catanduanes, sobra-sobra. Dahil dapat managad ang mga tao. Ang managad talaga dyan yung mga bulan sana. Kaya nga niya ako propose ko, duman sa diskuteran, na kung ako makaluwas, haliw ko hindi na ang mga proyekto ng gobyerno, ilaga mo sa construction at sa kontraktor. Dapat ang 50% igibo na yapon na labor intensive. Ang budget na ko dyan for 2022 di Catanduanes is more than 2 billion. Almost 1 billion dyan na i-labor intensive mo. Sobra-sobra ng pansweldo sa mga tao digdi. Magiging zero unemployment kita. Okay, attorney, in kaso, attorney Oliver, in kaso, halimbawa, sabi nga ning kita bagang Pilipino, gatubod kita sa milagro, in kaso, kung halimbawa, paladon ka na ika ang maging congressman ng Catanduanes, ano ang nahiling mong na kaipan mong maipasar na bill or parang naipo dyan po sa tuyang probinsya ng Catanduanes? Ay, kadakol kita ikakapasa na bill din di, primero din. Kadakol din nakasabot kung ano yung anti-terror bill. Okay. Kadakol din mga tao digdi na nagtahimik na lang dahil na nagre-reklamo, tanay kwarta, pambayad sa abogado. Kung ano-ano sa nang pigigibo sa inda, tahimik lang, kay Rakman. Yan ang dapat patawan tani sa rong importansya. Ang number one na digdi sa to unemployment, dapat pagkaigwa din ng empleo, tangali igwang pagkaon ng tao. Ang mga tao digdi sa Catanduanes, makuman ang mga bulat. Kaya galing ko dyan, ang nangyayari, dahil nga ng mga isabong, talpak, surugalan. Kaya makusugat ang mga tao, napunta na lang sa pag-asa na manggana. Maski dito ng kwarta, manggana lamang ito magkakwarta. Kaya galing yan ang pagkukontra ng simbahan, ang gabos na sugal, ayan, ako na by chance. Kontra yan sa lay ng gobyerno, kontra pa sa lay ng Diyos. Okay. Kaya dapat hamiyon tayan. Attorney, sa ngunyan, apat ka mong nagkakandidato dyan. Ang pagkaaram ko, duwang engineer and duwang abogado. Ang inot nga kahaputan ko sa imo, ano ang sa imong... Ako lang. Nalilibong ako kayo kung anong klaseng engineer ini. Aganan mo kung anong diploma. Okay. Kung engineer aning ano.
O sige, hapoton. Pagkasabot ko, pagkarap ko, bakong man na engineer, foreman-an. O, Di di- construction company ninda, bakong engineer. O di hapoton ta sa masunod na aldaw. Ini na lang attorney ang pagbabalik. Mo din ebidensya. Oo, ang pag- Pagkaroon sa si Marcos, dalag para sabi siya graduate, di ba rin diploma? Oo, hapoton ta kala attorney, anong masabi mo sa nagbabalik na dating congressman, abogado man ini, ano ining ano ang impression mo nga ta nagbalik si congressman si Cesar Sarmiento? Para mo, ang congressman, Oy, naputol kita mga kababayan halata. Mga palaban ang satuyang inang maray talagang prangka ano, naputol kita, naputol. Ayon, naputol. alternatibo sa kunya na pwedeng makapabarato makahalik kayo ng mga brownout. Ang nakaulay ko nga si Suway ko, si Saldi ko, ang sabi niya sa ko, sige ang padara niya digdinin mga genset. Pero ang igwa problema ang mga linya ng diesel ko. Okay. Sobra-sobra na niyang ikataw ang kuryente sa mga makina niya. Ang problema, ang linya ng pisil ko, di kaya ang kuryente pigtataw niya. Yan ang sabi sa konsultanti ko. Okay. Attorney, kadakol po ko na kita dapat pagkulayan kung hindi biabot kita ni oras. Mensahe mo lang sa itong mga kababayan na nagdadangog, naghinanyog sa itong programa. Mensahe mo na lang, asin samantalahon mo na kung anong numero tabi si Attorney Oliver Rodolfo. Kamabot naman yung 9. Butuan nyo si Atty. Oliver Rodolfo, numero 2 sa balota para congressman. Tayo na ini. Gabos na mahiling nyong maiiba sa pagserve sa mga taga-Katanduanes. Bakusanan sa Katanduanes, kundi sa bilog na Pilipinas. Ang congressman, bakusanan para sa iyang distrito ang pagtatrabaho, kundi para sa gabos na tao, para sa gabos na Pilipino. Kaya yan, mauto nyo na ako magkana, sabi ni Nor Honor, may himala. Pag ako nagkana, mauswag ang Katanduanes. Ayun. Mabalos to. Attorney, salamat. Attorney Oliver Rodolfo sa oras panahon. Thank you so much. Salamat din, Mr. Supling. Thank you. Yan po mga kababayan, ano. So, at least naitaram niya kasbago, mga kababayan, na dyan po sa Catanduanes, sa mga medyo pinag-reklamo dyan yung brownout. Pero mismong si Attorney Rodolfo, si Oliver Rodolfo, na taga Catanduanes, taga Bato yan, harani sa Fiselco, na ang problema talaga yung Fiselco, bakong suwe ko. Supisente ang makina, ang kuryente yung pinagtatao, kundi dumang kita na kaigong problema sa Fiselco. Base po yan kay Atty. Rodolfo. But by the way, mga kababayan, dyan sa naman kamo, magbabalik pa ang programang Riparo. Makalisa naman ang magkapirang pagramdom. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort is a locally owned private 5-hectare island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort is a locally owned private 5-hectare island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano. Misibis Bay Resort is a locally owned private 5-hectare island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Nagbabalik ang Riparo mga kababayan. Diretso kita sa satuyang programang Riparo. Makakaiba ta sa munyan sa ibong na linya si Major Paul Biliza, ang tagapagtaram ka 9th Infantry Division ka na Philippine Army. Sir, marhay na pagka-morning. Live po kita sa Cubicol Online TV and Radyo Oragon Catanduanes and Radyo Oragon Legazpi. Good morning, Manay Marlon, saka good morning din sa mga nagdadawagan sa imong program. Sir, follow up kita sir dahil nasa panahon kita ng eleksyon, karampanyahan, medyo natatakot ang satuyang mga mga kandidato and mga residente sa mga nangyari minsan na mga pinaglalauman na mga insidente ning pangriribo kay ning mga CTG. Sir, follow up tabi, ano na tabi ang isinagimo ng investigation and follow up operation katungod sa nangyaring encounter diyan po sa Barangay Bariis? Tama ba Legazpi? Yes, actually, during that encounter, nasundan ito, pinaagahan ng another encounter sa may Barangay Mariawa. Nakakamundo si nangyaring encounter duman, may pinasabog kaya na anti-personnel, hindi yung mga komunistang grupo, hindi communist terrorist group, mga NPA. So, aramdaman na pinagbabawal yan, pero dahil talaga sila nagpupundo sa paggamit kayan. So, pagka-encounter, pinasabog ninda. May na-wounded sa mga tropa pero as of now, stable naman ang mga tropa Manay Marlon. And then, yung update kang pita 20, nagkaigwa maning encounter sa Masbate. So, pita 20. So, ang encounter is nangyari duman sa Mugo Masbate, alas 6 ning aga. Dahil sa sumbong kang saro na naman ng sa mga concern, mga tao na sa Masbate, mga Masbateño kaya yan.
anggot ng maray sa NBA. Oo. Nagsimula pa yan duman sa nangyari ba kay Absalon. Yung soccer player. Starting ka to, sobrang naanggot ng mga taga-Masbate. So sunod-sunod na ang pag-surrender kang mga supporter mismo, even mga regular, sunod-sunod na si pagsumbungin na kaya kadakal kitang encounters na nangyayari sa Masbate. And yung sabi ko nga, kampit sa 20, nagkaigwa ni encounter sa Mubo, and nagresulta ito sa buata ng mga armas, and then mga other communication devices ng communist terrorist group. So, and then kaso ugma lang, nagkaigwa na naman kita ng accomplishment gun sa Bandang Sorsogon sa area kang 903rd Brigade under the leadership of Brigadier General Alvin Almase. Si 22 ID, sarang batalyon ni sa Sorsogon under the leadership of Lieutenant Colonel Nelson Mico. Nagkaigwa sila nakadiscover sila man ni Marlon ng arms cache. Dahil sa sumbong kang tao duman sa na kuaning da itong nasa mahigit 8,000 na mga bala. And then sari-saring magazines, and then may duwang ikalibreng armas, rifles, M16 rifles. So sunod-sunod ko niya ng mga accomplishments and we hope na magpadagos pa niyo sa tabang ng mga Bicolano. And ang sabihan naman na combat and security operations, hindi nagpupundo. Lalo na na-encounter tang armado, dire-diretso ang satuyang kursot hanggang sa matuntunta sila. Sir, digdi po sir sa Legazpi Indaraga, consider po ni sa hotspot na kunya sa na-declare po ini hotspot ang Legazpi Indaraga. Tama po ba? Man, as to insurgency dahil man siya. Dikit na sabi tanganin, dikit naman lang ang armado sa mainland. It's just that baka matakot ang mga tao dahil may encounter. Ang encounter na iniyo is positive iniyo sa tuya. Accomplishment na ini. Kasi na-encounter na sila, ibig sabihin, sinusumbong na sila ng mga tao. Mga suporta dati kang mga tao, nagtatago sila dahil susumbong, nagbago naman yan. So ang encounter na nangyayari is kakulang bagay yan para sa tuya. Na natutuntun na sinda. So nakakakuha kita ng mga armas. Minsan may mga instances, for instance sa Garpitorena, may nagagadan sa inda, si Sarumani duman, dahil claim, although pamumundo. So yan, nakulaon yan na indikasyon na talagang ginagana na and manggagana kita and positive kita na matatapos na ini sooner ini yung problema na sa insurgency. Sir, may nakaabot ba sa Indo ng mga kandidato na pinipwersa, pinaghahagada ng permit to campaign? Yeah, kami yan tiga-abot sa Kuya Manay Marlon. Sa ngunyan, honestly, so far mayo pang nakakaabot dito sa office na, as to that issue. Pero ang ini-encourage na kaya ng mga tao, lalo na itong mga candidates, na in case may mga araw kaya na pang-harass, kasi harassment yan harassment. Isumbong ninyo sa otoridad, kung bago sa PNP, sa Joint Task Force, may information kaya kita sir na garo takot man sa mga kandidato na magsumbong sa tuyang kapulisan and sa militar. Other kababayan na nagtatabang na, nakikipagtabang na sa tuya, nagsusumbong kung nasa mga katulad ng armado, kasi hindi matakot. Ano lang yan, parang test ko ilang naman yun Hindi naman kayo ba na itong name. So, dito lang na nagkakagay na sa tarong area. Pwede pa na yan. And then may dapat silang takot. Mas matakot sila pag na-discover kang government na nagsusuporta sinda duman sa CTG. Yes, kasi mapipenalize sila. May batas na kita kaya na nagpipenalize sa mga araw kaya na Sir, i-follow up ko lang yung sa digdi sa Legazpi sa indong monitor, ining mga CTG sa Legazpi, mga lehitimong taga Legazpi Albay or mga dayo inihali sa sarong lugar na pinadara digdi sa Legazpi or Albay? Actually, ang nangyayari ang iba, mga taga-igting mga Bicolano man lang. Pero ang iba dyan, dahil pa na confirm, ang iba dyan is baguman taga-Bicol. Pero ang kadaklan, mga taga-Bicol man lang.
Sir, in kaso may mga siring na may mga siring na pangyayari, pangaharas, nakahanda ba ang Philippine Army? Anytime ba maproteksyonan ang stoyang mga kandidato na nagliikot, ilalong-lalo na sa mga medyo infested area? Actually, nagko-coordinate man sa tuya through COMELEC. Kung ang mga arugen na pangyayari, the discretion as to the security, lalong na kung personal security, is yung COMELEC. May rules dyan na kung talagang necessary, may compelling reason na tawan ng security ang sarong kandidato, ang COMELEC ang mag-deputize niya either sa Army or sa PNP. Then, bako yan sa discretion ka ang mga security forces. Nasa COMELEC yan. Pero kung maduman man sila sa mga lugar na halimbawa sa mga power plants or internal areas, ang gigibuhan lang kaya kung gusto nila mag-coordinate sila sa mga units dyan, magkakandak lang ng mga area patrols and security. Pero as to personal, dahil tayo ginigibo, unless otherwise the COMELEC, kumbaga minandate kita or tinugog kita. Sir, last na lang mong kahaputan, sir, pilang aldaw na sana, I think 17 days na lang, election na. May kunyan ba, sir, pinagtaon ba kamo ning power o pag-authorize ba kamo ni COMELEC, sir, na pag-abot sa mga checkpoint? Baad may mga sawata kamong mga kwarta na nasa bag because aram tanaman sana na minsan di maiwasan may mga iba na biga paagi sa vote buying. Ano, sir, ang mga disposal nindo pag in kaso pag may mga siring kaya na sa indong na-encounter? Actually, Manay Marlon, as to checkpoints, tuloy na kitang nagkakandak ng checkpoints. January pa lang, if I'm not mistaken, January 9 today sa nag-launch na kita ng mga checkpoints in connection. Gawara-wara sa tuyong linya eh. Sige sir, Chapi, gawara sa tuyang linya. Hello. Sige sir, padago sir. Okay ba? Sabi ko, nagsimula naman ang mga checkpoints na January pa. And ang talagang yaon dyan sa checkpoints is ang mga counterpart sa PNP, pero sinusuportahan ta yan. And ang mandato lang naman sa checkpoints is related dyan sa gun ban. May mga rules yan, may mga rules dyan. Pero kung araw kayang mga sinasabi mo na kung may mga kwarta, I think dahil man yung kabali duman sa mga provisions na dapat binabantay ng checkpoint. Okay. Sir, once again, Major Paul Bilesa, salamatuno na maray sa oras panahon na itinawag mo sa programang Riparo. Sir, mensahe mo na lang sa itong mga kababayan na naghinanyog sa tuyang programa. Okay, Manay Marlon, siguro on behalf of the Joint Task Force Bicolandia, under the leadership of Major General Alex Luna, ang samong pasasalamat, pasasalamat kang mga units mo dyan sa baba, lalo na dyan sa Sorsogon, ang pasasalamat kang 903rd Brigade under Brigadier General Almase. Ang pasasalamat sa mga kababayan tanayaon dyan, padagos ang pakikipagtabangan para matuldukan ta na ini yung more than 5 decades na problema ta sa insurgency. And then remind yung mga tugang taba na yaong pasay taas na nagsasakit dyan sa bukid, na harayo sa families ninda, na nagsasakit sa gutom, na bukas permi ang pigto kang Joint Task Force Bicolandia para sa indang pagbagong buhay. Dahil sa indang matakot, kadakol benefits, itataw ang government, matabang ang Joint Task Force Bicolandia. So ilang kabihan, Manny Marlon, salamat sa kapos. Sige sir, Major Paul Belisa, PIO, ka 9th ID Division. Salamat na naman na maray sir sa imong oras panahon na itinaos itong programa. Mga kababayan, once again, yan po nindo nadangog na hinanyog ang mga issue asin na programa at sa ngunya na pagkaldaw pagkadinali sana. Friday na pala mga kababayan, happy weekend na lang and 17 days na lang mga kababayan ang paghuhusga sa Pirilian 2022, ang satuyang pagirumdum, ang satuyang pagriparo. Mga kababayan, magdesisyon kita bakung dahil sa konsisay na politiko kandidato na satuyang pinag-iidolo, magdesisyon kita para sa satuyang nasyon, sa satuyang probinsya. Asin diyan na muna nagtatapos ang satuyang programa. Sa mga may reklamo, ipaabot sa inyong sumbong, sa inyong lingkod, sa paagikan sa kuyang cellphone number 0928-622-1936. Dahil sigurado yan, ang sa inyong sumbong sa kuyang ririparohon, dahil personalan, riparo sa naman, hasta sa masunod na aldaw. Ako po si Marlon Iscailo Suplig. Salamat na maray and God bless Bicolandia.